Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Magandang umaga uli sa inyong lahat o kung saan man kayo nandun sa mundo ngayon, maaaring tanghali, maaaring hapon, maaaring gabi. Andito naman po tayo. Usapang Politika. At pasadahan uli natin yung mga paksa natin na tinalakay ko sa punto de vista ng isang linggo. Although lima yung araw ito, hahati lang naman na natin ito sa tatlo. Sabagat may dalawang araw na pinag-usapan natin si Kaloy Yulo. Tapos may dalawang araw na pinag-usapan din natin ang wika na iuugnay natin sa edukasyon. At syempre ang panghuli yung tungkol sa politika. Sa nangyayari ngayon sa alyansa ng mga mga bago at yung mga dating alyansang hindi na naandyan. At naandyan yung mga mga statements na mga medyo maanghang. Yun ang panghuli natin kasi yung interesting. Unahin muna natin yung tinalakay ko ng lunes at pagkatapos tinalakay ko din ng Merkules. Ito yung tungkol kay Kaloyulo na kung saan nanalo po siya ng gold. Dalawang gold po ang napanalunan niya. Uh, sa floor at saka sa vault Sa gymnastics Nagdala po ng isang malaking karangalan Si Kaloyulo sa ating bansa at Tuwan Tuwantoa tayo At alam mo Ako bilang isang Pilipino Talagang nangilidan luha ko At nangilabot ako Yung uh, goosebumps talaga Nung kinanta o pinatugtog Ang pambansang awit ng Pilipinas Sa Paris Olympics Imagine dalawang araw magkasunod Narinig natin Nakita natin na inakyat ang ating bandila at pagkatapos narinig natin na pinatugtog ang ating pambansang awit. Ayan dahil po sa isang taong nangangalang Carlos Yulo, hindi po katangkaran, maliit lamang, hindi yung mayaman, galing na sa ordinaryong pamilya, subalit nagdala ng karangalan sa bansa. Hindi, at hindi lamang po siya ang nagdala ng karangalan sa ating bansa. Nandyan, nandyan din po yung dalawang boxer natin, si Ira Villegas at saka si Nes na parang nakakuha ng bronze o nakakuha ng tanso. Di ba? Yun ba yung Tagalog? Ginto, pilak, at tanso. Uh, parang hindi magandang pakinggan ang bronze ano, sa Tagalog, tanso. Pero kahit pa man, nagdala sila ng karangalan sa ating bansa. So balit, ito ay biglang yung kinang ng ginto, dalawang ginto na back to back na natanggap ni Kaloyulo ay nawala ng parang natatabo na nitong gulong nangyayari sa kanyang pamilya. Na kung tutuusin wala naman talaga tayong kinalaman sapagkat ang sabi ko nga kung ano sa ang may pakialam naman tayo doon sa dinala niyang medalya, hindi ba? Ganun pa man naging laman na po ito ng balita. Pinatulan na hindi lamang ng lokal na media, pati ng international media na ando na yung bangayan di umano ng kanyang ina sa saka si Caloy, at nakipasok na rin, nakimasok na rin ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Nung una, syempre, ako ang opinion ko dito, bayaan natin sila, pamilya nila yan. Okay? Pero sa isang banda, marami na nagsasabi na hindi natin pigilin, pwedeng pigilin ng media, malaya tayo, demokrasya tayo. That is the price we have to pay for democracy. Katulad ngayon, pinag-uusapan natin, bagamat problema nila ng pamilya, ang, ang nangyari kasi sila mismo ang nagdala nito sa labas. I mean, yung nanay, ang nagdala nito sa labas at, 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 um, ah uh, nag-air siya ng kanyang sabihin na natin dirty line and in public pinost niya sa social media at sinagot naman ni Kaloy at naandun pa yung kanyang girlfriend sa tabi niya so Naging public. Sila din na may kasalanan kung bakit naging public ito sa halip na ito ay tumigil na uh, nasa loob ng pamilya lang pinag-usapan. Naging public. And therefore, it became news. Uh, sabi ng kaibigan kong journalist, naging news na ito nung nilabas nila. At kung hindi nanalo si Kaloy, okay, eh, hindi yan magiging balita. Hindi yan papansinin, Pero nanalo siya ng dalawang gold. Para naging public property na siya. In effect, he is a national resource tama nga naman, in the same manner that we are concerned about things like uh, Nara or Mayon Volcano, di ba? o Philippine Eagle, o Chocolate Hills. Ito yung mga bahagi ng ating heritage, bahagi ng ating national identity. Ganon din sa Kaloy. And therefore, every Filipino now has a claim over him. Unfair or fair, that's the reality of life and we are a democracy, we are a free demo, free country, we, talk, we talk about everything. Kaya mga politiko nga, eh, pinag-uusapan natin, hindi lamang sila, pati yung mga asawa nila, pati yung pamilya nila. So, ganyan ang, that, that is the price that you have to pay for being famous. Di ba? Kung ayaw mong pag-usapan ka, huwag kang magsalita. Kung ayaw mong matrol, -ma huwag kang mag-post sa social media. Diba? Ako nga, eh, nainis ako pag kinokomentaryohan ako. Sorry, hindi nyo na ako matatawag na kalbo. Wala may buhok na ako, di ba? Dati-dati, ang pating ulo ko, eh, pinagdidiskita ng mga trolls. Di ba? Uh, eh, ang problema kasi nito, dahil nga, I decide to speak up now, at means I'm, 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 open to any, any public ridicule or public criticism. So, ganun naman po ang demokrasya. So, nasa kanila yun kung paano nila ma i-manage ito. Pero it is already gone beyond becoming a private matter sana naging private matter na sana ito sapagkat wala naman tayong pakialam sana sa buhay ng magulang ina pati ng girlfriend niya pero dahil nga pinag-usapan to ay naging public na uh, pero sana naman ang public maging prudent about this alam ko nagkakampihan merong kampi kay Kaloy may kampi sa nanay niya para bagang napakadali natin ngayong masyadong tinitingnan yung mga tao in stereotypes. Doon ako naiinis eh, na parang let us give them a fair hearing. Let us hear both sides. Huwag na tayong dumagdag sa away. Mag-usap tayo, pag-usapan natin. Okay. Pero yung bang may mga kinakampi niya, kanya-kanya niyang kampihan na para bagang kunyari, yung mga taong galit sa nanay, sinistereotype yung nanay na naman na parang napakapakialamera, Etcetera etc yung girlfriend naman parang napaka parang kulang sa pansin kung manamit ang tinitingnan ng itsura kasi tini para bagang, para bagang, it's always the fault of the women di ba parang teka muna eh ano naman walang wala man lang tapos yung tatay na andun na sa background na para siya yung good person and in fact pwede rin nating masabi na dapat sana bilang ama dapat kinokontrol mo ang asawa mo at ang anak mo na impluwensya mo no, right parang helpless ka so but that it is not being that's not being being ano being being discussed and then kaloy is being painted like parang utu-uto na parang kung hindi ang nanay ang ang nangiisa sa kanya yung kanyang jowa ang parang siya ginagamit lang and therefore parang wala siya sa sariling isip parang ganon so pinipinta natin tong mga karakter na ino na para bagang sila yung mga uh, walang kontrol sa mga sarili nila. Yun yung, yun yung hindi maganda dito na parang uh, sana naman maging fair ang reporting. Huwag tayong kumampi. Huwag na tayong makihalo sa kanila. So ito yung pinag-usapan ko nung Monday at nung Wednesday. Nung Monday, tinutok ako sa pagkapanalo ni Kaloy. At nung Wednesday, uh, tinalakay tinalaki ko yung away na lumalabas sa pagitan ng nanay ni Kaloy. Sana maayos na nila. Uh, itong problema ito. Kasi ang importante kasi dito anong kinabukasan ng support sa bansa. Kung paano natin susuportahan ng katulad ni Kaloyulo sa so kamarami pang katulad niya. Marami pang gusto maging katulad niya. At ang dapat ngating tinan dito na parang you see kung titingnan nyo ang mga, ang mga napapanalunan natin sa Olympics, di ba mga individual events like gymnastics, like boxing, weightlifting. Balikan mo doon sa ilan na bang natin, 16, bali ngayon 18 medals na. Doon sa 18 medals na yun, uh, ang gold doon ay tatlo, di ba? Maraming silver, maraming ding bronze. Wala pa doon ng basketball. Wala din yung mga pinagkakaabalan natin, mga sports pinagkakagastos na natin ng napakarami. Hindi ko masinasabing iwanan na natin ng basketball. Naandyan pa rin yan. Parte ng kultura natin yan. It's almost like an addiction. But let us focus also on other sports. Na kung saan na andun tayo nakakakuha ng medalya. Katulad ng pole vault. You know? Katulad ng boxing. Katulad ng... Of course, ang boxing, sikat na sikat yan. But itong gymnastics. Kung papansin nyo, pati yung gender stereotypes, di ba? Si Kaloy, gymnastics ang napanalunan. Si Hidalyn Diaz, isa rin gold yung unang gold na kuha niya, weightlifting. Ang babae, weightlifting. Ang lalaki, gymnastics. Pero sa ating kultura, pag gymnastics, parang ay, pambabae yan. Ang weightlifting, panlalaki yan. Pero nakita mo ha, ang nanalo sa weightlifting, babae. Ang nanalo sa gymnastics, ay, lalaki. So, yung binibreak dapat natin yung mga stereotypes. Tama na yung mga pambabae, may panlalaki na na sports. So, dapat suporta natin hindi lamang ang basketball huwag nating ubusin ng oras you know ang basketball na parang doon lahat ang pera sinusuporta kahit sa mga college athletics doon masyadong baby o pamper ng mga basketball players pero pagdating sa ibang sports parang wala na kasi dito tayo nagkakakuha ng bidalya. di diba? anyway <coughs> so yan ang pagka ubusan natin ng pansin, ha? Ah. Huwag itong huwag itong away ng pamilya. Pag-usapan natin yan pero huwag na tayong dumagdag sa gulo. Pag-usapan natin mainahon. Let us analyze objectively. And let us just hope and pray na maayos nila yan. Ang mas puta, bigyan natin ng pansin ng bansa at ng lahat ay kung paano pa natin mapalakas ang ating sports. Kasi alam mo sa Thailand, doon ang sports nila, nilalagay nila sa tourism, eh, Ministry of Tourism and Sports. Bakit? Kasi tingin nila sa sports ay sa national heritage. Ganun din dapat ang tingin natin sa si Pilipinas. Yung Nagdadala yan sa atin ng pangalan. Anyway, ang paksa ko nung Martes at tapos kaugnay nito nung Biernes ay tungkol dun sa una nung Martes, ang tinalakay ko sa punto de vista yung natuklasan ko na ang Pilipinas may mga wika pa lang unti-unti nang namamatay. Alam mo, napakayaman ang ating bansa pagdating sa Kawika. We have documented 186 languages in the Philippines. But two of these are already dead. Ano ba ibig sabihin ng dead? Patay na. Wala na nagsasalita. Patay na. Diba? At sa ngayon, yung natitirang 184, labing isa ang naghihingalo. At 35 ang nasa bingit na ng delikado. Paano ba natin nasasabing dying ang isang language o naging Kapag ang nagsasalita nito na ay mga matatanda na, na hindi na pwede magkaanak. Dahil alam naman natin na namamana natin ang wika sa ating mga magulang. So kung ang mga nagsasalita ng isang wika, hinuli, hindi na magkaanak. Wala nang, wala nang matransmit ng language. Mamamatay na yun. Pag namatay itong mga matatandang ito, wala na silang paglilipatan ng wika. So ito dapat ay pinagtututuunan ng pansay ng ating bansa Parte po ng ating kultura ang ating wika Buwan ng wika ngayong Agosto Hindi lamang Ingles o Filipino o Tagalog ang wika Hindi lamang Sibuano Meron po tayong 184 na buhay pang wika Ang litlabing isa doon ang maaring mamatay At yung isa ay nasa panganib na Buhayin natin ang ating wika Sabagat kahaking bahagi ng wika ay ang kultura pero ano nangyayari, mga tao sa halip, tangkilikin natin ang ating mga wika, ay nagpupubili tayong umingles. Nakalulungkot na sa buwan ng wika doon naman, na malapit doon naman pinag-uusapan na patayin yung mother tongue based multi education ng DepEd na kung saan natalakay ko na yan dito last time na kung saan ginagamit ang mother tongue pero yun know, gustong burahin at ayoko na ulitin yung discussion natin last time, effective pong gamitin ng mother tongue sa pagtuturo ng math and science. Pero ang ating mga senador at kongresista at maging ang DepEd may ibang naiisip na alisin ng mother tongue at gamitin ang siguro English. Isa yan sa mga paraan para mamatay ang wika. Pag, ang paraan para mabuhay ang wika ay gamitin itong panturo, gamitin sa klase, kasi hanggang grade 3 lang naman, di ba? Hindi naman forever. Pero pag ang grade 3, tuturuan mong estudyanteng mag-aral gamit, gamit ng kanilang wika na kinagisnan, buhay yan sa kanila. Hindi yan mawawala. Alam mo ako, umu, tagabuhi ka sura ko. Ang aming salita, iba, kakaiba. Hindi may isulat Mahirap ipronounce. Yan ang aming problema. Pero ngayon, dahil sa pagpupunyagi ng mga taga-DepEd doon sa aming bayan na sinuporta ng Komisyon ng Wikang Pilipino, meron na pong libro yung ortografiang ng buwinan. At doon, nakikita mo na kung paano isulat, paano bigkasin, ay iba yung paano isulat yung pagbibigkas. So, meron ng e, uh, a, ah, buwinan, agad, ano ba yon yung mga ganon, pwede nang isulat. So, yan ang dahilan. Ang naging, naging nag, ang, ang naglunsad niyan ay dahil ng gusto na magkaroon ng ng paraan ng pagsusulat dahil pag hindi ay mawawala. Dahil ako mismo nararanasan ko pag umuwi ako sa aming bayan, sa halip gumagamit ako ng salita namin na sagot sa akin. Tagalog ng sinasabi ng ibang mga tao, maralad mga kabataan. Nawawala na yung lingwahe. So ito yung paraan para buhayin uli ito, gamitin bilang wikang panturo na hindi ko maintindihan kung bakit ang DepEd ay sinusuportahan at ito matatalino ng ating congressman na pinupuna, pinapangunahan ni Sen. Sherwin Gadsalian sa Senado ay gustong burahin ng MTB MLE. Para sa akin doon sa bayan namin ang isa sa paraan para mapanatili ang buwinan ay gamitin ito na wika panturo ng math and science mula grade 1 hanggang grade 3. Para hindi malimutan ng bata. Para nakaandun sa kabataan niya, natuto siya. Kasi ako natutunan ko rin naman yun, bata ako. Ngayon, kahit saan makudalihin, hindi ko malilimutan ang aking salita, ang aming wika. Itong DepEd kung saan saan pumupunta. Ang dapat pagtutukan ng DepEd at ang ating sistema ang panupataasin ang antas ng ating edukasyon. Ang sabi ni ang sabi ni Senator si uh, Nancy Binay, bakit daw nasa grade 8 ng isang bata hindi pa marunong mag-add? Maraming dahilan. Ang isa na diyan, maaring hindi nga niya talaga naintindihan ng konsepto ng addition kasi ang ginamit ng teacher sa pagtuturo ay maaring pinagpilitan ng English. Hindi natupad masyado yung mtb LMLE. Kasi ang laki sinasabi nila hindi pwede gamitin ng MTB MLE, walang libro, walang training. Eh bakit hindi gumawa ng libro? Ay eh katulad ng ginawa ng kababayan ko sa Bukid. Naggumawa ng orthography ng Buinon. Pangalawang dahilan kung bakit mababa ang pag-intindi ng mga tao, ay eh dahil nga sa promotion, mass promotion. Andiyan na tayo na naman di ma mass promotion. Ano ba yung mass promotion? Actually, sabi ng Deped, wala naman daw silang mass promotion. Meron din sila yung no child left behind policy. Ano ba sabihin no child left behind policy? Walang maiwanan eh, na bata. Pero ang ibig lang sabihin yan, dapat lahat ng bata matuto, hindi mo pwedeng iwanan. Pero ang na-interpret yan, walang daka dapat ibagsak. So kahit hindi alam magbilang, hindi marunong magsulat, pipilitin mong ipromote. Hindi dapat gano'n. Ang dapat ginawa ang no child left behind, tututukan mo yung mga hindi nakakatuto para matuto bago mo sila ipromote. Yun ang ibig sabihin ng no child left behind. Kung kailang umulit nila sa isang grado para matuto, ay eh, o, ganun dapat. ay eh, hindi eh, ibang interpretasyon. Eh, lalo na sa isang panahon na kung sa masyado ng reklamador ang mga magulang, ba? Diba? ang dami ng mga stage parent, alam mo, nung kapanahonan ko, hindi ko nakita ko na ako ay inahatid ng mga magulang sa school at binabantayan dyan sa labas. Ngayon makikita mo ang daming gano'n, mga yaya, mga nanay na doon sa labas binabantay ng kanila mga anak. Hindi ko yun naranasan. I'm not faulting the parenting now. What I'm saying is masyado na rin nakikialam kasi ang mga magulang sa pag-aaral ng mga anak. ah uh, buti kung constructive, pero ang nangyayari hindi pa constructive, inaaway ang teacher pagbagsak ang anak, samantalang dapat namang ibagsak. Bawal ng mamalo ngayon. Bawal ng pagalitan ng bata. Sabi niya sa bagong teacher, na hindi mo nga pwedeng pagsabihan na dapat ma, ma matutulfo ka ngayon. ba? Diba? Pag meron ka unti ka lang gawin sa estudyante. Bawal naman talaga ang physical violence sa ah, bata. Pero yung lumawak na yung ibig sabihin ng mental health, lumawak na ang ibig sabihin ng psychological harm. So, yung pagalitan mo ang bata dahil hindi marunong magbasa't magsulat. Pwede mo nang ma-interpret na pagpapahiya sa bata at pwede ka ng kasuhan. Di ba? At yan ay umaakyat yan, hindi lamang elementary may problema. So, nagiging parang napakaluwag na ng pulisiya. Dahil ang teacher takot, ang teacher uh, maraming iniisip, ang teacher mababaswell, hindi masaya, malungkot sa buhay niya maraming problema. Tapos ito pa, makailangan may pressure ka pa sa mga magulang. So, anong gagawin? Hindi ipasa mo na lang. Hindi mo pwede pagalitan kasi matutulfo ka, mapapagalitan ka. So, ano ngayon ang gagawin natin? And yet, on the other side, marami tayong mga lugar sa kolehiyo ngayon na ang dami namang mga laude. Mga magna kong laude, Sumakong laude, kong laude. Imagine, ditong huling nakaumatay na kong graduation sa dalawang gumagraduate isa doon may honor nung kapanahunan ko kakaunti ang honor so bakit ganun sasabihin mababa ang kalidad ng edukasyon pero ang dami namang nakakalaud eh eh kasi nga ganun ang sitwasyon nagkaroon din tayo ng parang mass promotion o kaya no failure ng COVID-19 o di ang teacher binababa niya yung kanyang standard para pumasa lahat Eh lang naman Yung sa baba lang Ipasa mo na Kahit bagsak Hindi e, siyempre Mag-adjust ka sa taas So yung ako Yung mga Grading sa taas Hindi naman fair na Yung mga dapat sana Ay 55 Eh magiging 75 If tawag yung sa taas Hindi mo i-adjust So lumalawak yung Range Nung matataasang grado So ayan Dumami ang Laude eh. At naan din yung uh, Mga estudyante ngayon Napakadali nang Mag-access sa information May mga uh, Artificial intelligence, may Google. Ewan ko, mga bata pa kayo, pero ako nung nung kabataan ko, nung ako yung nag-aaral, sa library kami pumupunta. Inaamag na 'yung mga index card. Doon ako nagkaroon ng hika, hindi ba? Titingnan mo 'yung mga library, maghahanap ka talaga ng material, mo 'yun napakadali. Hindi mo na kailangang umalis ng bahay. Andiyan ang computer, mag-Google ka lang. Pag nandiyan ang material sa iyo, ikakut and paste mo, cut and paste uso na. Hindi ba? At may artificial intelligence na ngayon. Sasabihan mo lang ang program, ang AI ko nung kailangan informasyon, mo siya na magsusulat para sa'yo. di ba? Ang dali-dali na ngayon na gawa ng mga ganito. So, anong ginawa ng kolehiyo Anong ginawa ng unibersidad Hindi nag-adjust. Kahit nung COVID pandemic, alam naman na no, no, no failure policy, hindi nag-adjust ng standard na, o oh, sigi sige, pero dapat wala mo na mga laude. Kasi hindi normal. O kaya, taasan natin ng ang ito yung standard dapat yung dating ito yung cut off ng cum laude tataasan natin walang ganyang ginawa inassume na pareho lang when in fact nagiba at siyempre nandiyan din yung factor na katulad ng mga teachers sa elementary na sa elementary yung bang takot ang mga study, faculty teacher baka sila ay ma-report pag marami bumagsak sa kanila baka pagalitan sila ng kanyang principal sa sabi hindi maganda yan sa ating school na marami bumamagsak ang sa nangyari sa college Meron nang tinatawag na student evaluation. Ang estudyante in-evaluate ng mga faculty. At kapag gusto mo magpa-promote o okay, ikaw ay part-time o kaya hindi ka pa permanent, mag gusto mo magpa-permanent, titingnan ng evaluation mo. Di syempre pagbagsak ka sa evaluation dahil masungit ka o marami kang binabagsak, hindi ka rin promote, Baka hindi ka pa matenyo. So yung mga faculty na gusto magpa-promote at gusto magpa tenure bumabait. Wala. At saka totoo lang, wala na rin pa terror ngayon kasi andyan na nga, pwede ka ng kasuhan. Dati-dati nung nag-aaral ako, eh, minumura kami ng aming teacher ng babato ng tso. Di ba? Tumatawag ng bobo. Ngayon hindi na pwede. May mental health na eh. May safe space na. In a way, magandang protektahan ng karapatan ng mag-aaral. Pero masyado naman nagiging protect, overprotected ng mga estudyante. Diyos ko, kaunting ano lang, kaunting ulan na, wala nang pasok. Di ba? Sa totoo naman talaga kasi ang baha ngayon, yung eh, talagang grabe. Pero nga, yung hindi pa umu, hindi pa bumabaha pa tato, wala nang paso, di ba? So naandun tayo sa punto na yan lahat. May problema talaga sa sistema ng edukasyon. At isa rin talaga dyan yung paggamit ng language na sa elementary, hindi gamay ng estudyante. Mas mabuti pong ituro ang math at science sa wikang pamilyar sa bata. At pag ginawa natin yon matutulungan pa natin hindi mamatay ang wika. Anyway, nung Webes po, in-report ko sa Punto Divis at Tinalakay ang resulta ng OCTA Research Survey na kung saan ang porsyento ng mga tao, ng mga Pilipino na uh, sumusuporta sa administrasyon ni Pangulo Marcos ay tumaas from 31% to 36%. Samantalang yung mga sumuporta sa mga Duterte ay bumaba from 20 naging 16%. At yung sa oposisyon umakyat ng bagya from 4% to 5%. So dito sa tatlong grouping na ito makikita mo na nag-improve ang suporta kay Pangulo Marcos at sa kanyang administrasyon. Umibroob ng sa bagyang bagya within the margin of error ang suporta sa mga oposisyon pero maliit pa rin, 5%. Ang nakakagulat dito ay yung pagbaba. Sa so, baka hindi ka naman dapat magulat. Yun naman talaga ang naging consequence. Kasi mukhang hindi nagustuhan ng mga tao ang mga ginawa ng mga Duterte. Uh, hindi lamang ni Sara Duterte, kundi pati ng kanyang tatay, ng kanyang pamilya. So from 20%, naging 16% na lang ang suporta nila. So, ano patunay panuto, patunay ito na malakas ang suporta ng kay Pangulong Marcos. Humina ang suporta sa mga Duterte. So, maging hudyat sana ito kay Sara Duterte na maging maghinay-hinay sa mga pinagsasabi niya. Kasi recently, may mga binitawan na naman siyang salita na medyo mapapataas ka ng kilay. Uh, may mga sinasabi siya na kung titingnan mo, sana pag-isipan niya kasi sa kanyang desire para batikusin ang pamahalaan na dating kabilang siya. Kabilang pa naman siya, vice president siya, pero hindi na sa bahagi ng administrasyon. Dahil kumalas nga siya sa pagiging nito, formally, ng uh, vote form. Dati, akala natin maglalaro lang siya na, you know, nasa gitna. Pero ngayon, kita mo na talaga na kumukontra na. Hindi ba bumabanat na. Ako naman, hindi na ako nagulat doon. Alam ko yan ang kauwian eh. Nung nagbiti siya as Vice President, uh, as, as Deped Secretary, alam ko na dyan siya pupunta. Ngunit dapat maging standasa na kay Sara Duterte na, teka muna, maghinay-hinay ka, iha kasi mukhang hindi maganda ang numbers para sa iyo at sa iyong pamilya. Uh, bagamat malaki pa rin ang undecided, 42%. Usually, uh, maraming independent sa Pilipino. Mas malaki pa sa 36% ng pro-admin. Pero at the end of the day, usually sa science, nagbe-break naman yan, proportional din naman. Marami din dyan kapag mag-desisyon, pupunta pa rin yan sa administrasyon. Lalo sa mga Pilipinong ayaw sa talunan. Alam naman natin, people go where the winners go. Di ba? So, interesting ang politika sa Pilipinas, pero dapat sana, pag-isipan ni Sara Duterte, ang kanyang mga sinasabi, kasi baka lalo niyang inisin ng mga tao. Kasi sinasabi niya itong kanyang mga sina, uh, pagkilos ay para sa bayan, para sa proteksyon ng kabataan, you know, parang it's about duty Binabatikos niya mga nagpapabaya ng trabaho. Pero mababalik yan sa ano ba yung ginawa mo nung ikaw ay, yung tatay mo ay presidente. Anong ginawa ng tatay mo? E tatanong sa kanya, anong ginawa ng tatay niya? Anong ginawa niya? So doon babalik yan, katulad example, sasabihin niya, uh, ito nga na-chapteran na siya dito ni Senator Escudero, President, President Escudero na hindi daw maganda ang flood control system. Walang ginawa tungkol sa flood. isabi sabi nga ni, tama naman si Cheese. Dalawang taon pa lang si Pangulong Marcos. Sinahanapan mo na agad ng resulta. Eh. Ang tatay mo, anim na taon, walang ginawa. Tapos ang Davao City na kung saan hawak ng pamilya nila, na binigyan pa ng bilyong-bilyong piso ng pundo, nakakuha pa sila, di ba, ng panahon ng tatay niya from Congress, appropriation. Pero walang nangyayari, binabaha pa rin. So, yun ang dapat isipin. ba? Diba? Tapos, ito pa, sasabihin niya yung hinahayaan natin pumahamang himasok ang dayuhan sa ating bansa. Pero ang kanya naman tinitingnan, ICC. ICC lang ha. Pero, teka muna, hindi ba ang tatay mo pro-China? Siya naman pro-China din? Actually, habang tayo binubomba ng ang ating mga kawal ay binubomba ng China ng tubig sa West Philippines. Si ano ba siya? No comment ang sinabi niya. So tapos ngayon sasabihin niya babatikos siya ang pangampamala ng Pangulong Marcos na inaalawang pagpasok ng dayuhang interes. Anong tawag mo doon sa ginagawa nila pagdating sa China? Di diba? Kulang cool daw ang mga pulis. Aba, kung kulang mga pulis, ba't nagde-demand ka pa ng maraming bantay? Ay di sana, ibigay mo na yan sa kanila para huwag na mabawasan. Bakit nagreklamo kung nung binawa, recall yung 75 na pulis? Eh daan-daan pa rin namang gwardiya ang natira sa kanya. So, parang hindi pinag-iisipan ni Sarah Duterte ang mga sinasabi niya. Alalahan niya, 16% na lang ang suporta nila. Kung titingnan mo yung Octa Research. At this si senator, si si President Marcos, 36% suporta sa kanyang gobyerno. Di e Eh yung 16% is even less than 50% of the support that the president and the government is getting. I'm not saying that they should always, you know, magkakro, may kritisismo naman, pero ang kritisismo, ang tao hindi natanga ngayon. Ang kritisis mo dapat bukal sa loob, galing sa bayan. Huwag gamitin ng bayan. Huwag gawing, huwag gawing tanga ang, ang tao na ginag, ang aming kapakanan ang ginagamit. Samantalang kaya lang naman nagkikritisize dahil ang pamilya ang nasasaktan. ba halata naman eh. ICC, bakit yung ICC ay ano, ay you know, yung ICC ang tinitira, ay eh, dahil nga yung ICC ang ano yung tatay niya, si Pangulong dating Pangulong Duterte. Di ba? So there are so many things that needs to be criticized about this government. No one is perfect. President Marcos has flaws. But you have to understand, if you're going to do that, you have to take into consideration the interests of the people. Kasabihin niya, umaaray siya ngayon about security threats sa pamilya niya nung ano nung no, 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 nagkaroon ng breach sa airport at nakunan ng picture sila bang papunta ng Germany nung no, kasagsagan ng baha at bagyo na dulot ni Karina. He's now talking he's now talking about the children. Eh ano naman ng kanyang pananaw no ang tatay niya eh may war on drugs at ang daming mga bata na na orphan. O minsan pa nga nadadamay pa. So, ito yung mga dapat nating pag-isipan. At dapat pag-isipan din ni, ni Vice President Duterte. Uh, yung mga lumalabas sa bibig niya ngayon hindi na maganda. Like, yung kanyang pagkaroon ng reference nung si Senator Chisi Scudero nagsalita, binanatan niya na para ba nag-refer pa siya dun sa hindi daw dapat nagdadala lang ng cup For someone else. Wank ka. Parang personal na eh. Personal na ang labanan. And it doesn't, it's really an open declaration of war. Lalo't may nabanggit siya about cocaine doon sa sinabi niya. Sabi nga, if you live in glass houses, don't throw stones. Siguro doon lamang ni Sarah na ang kanyang record ay malinis. Ang record ng pamilya niya ay walang bahid bago siya mambato ng iba. So anyway, yan lang hanggang dyan na lang muna. At next week ulit tayo sa Usapang Politika. Again, huwag po ninyong kalimutang subaybayan din ako sa punto de vista. Monday hanggang Friday sa uh, PTB4 sa Rise and Shine, Pilipinas. Mga mandang alas 7.15 ang aking komentaryo doon. At magkita-kita ulit tayo next week sa Usapang Politika dito sa Facebook at sa YouTube live. Sana nakapagturo ko sa inyo kaisipan na plus ko yung puso at napabago ko mga panahon sa buhay, Lalo lalo na sa usapan politikal. Dahil sabi sa akin ng Lasal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP serve the people. Ingat po tayo lagi. Maraming naman nagkakasakit ngayon. Ako nga, medyo maibot si Pon pa. Kita-kita uh, na lang tayo next week sa usapang politika at huwag niyong kalilimutan na subaybayan ako sa punto de lista. That's it for now. Again, maganda umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, kung saan man kayo sa mundo. Lagi ko sinasabi, You pinamig mahal, Amon Animo Lasal. Bye for now. Ingat po lang.